Okay. Okay, atong i-videoan yung gihimong pat o talandalan diri paingon sa kining hagdan. Muna ang chariot ikargahan nila sa kirabalan. Muna ikargahan chariot may lang tawag ana. Nagikargahan nila sa graba chariot si Agaw Dario. Cellphone rin niya itong gigamit na kamera.
Chariot, good go. Lagi. Ano, pinore butang dia. Ah, Tagak na dito. Naturong to yung butang. so, ano? Balas sa ibutang niya. Mm. Kayo gabano mo slide. Slide. Mm. Lagi na slide. Mm. Ito ko ano niya. Bulak to. Hindi yung malaki. Ang kamera nga gigamit na to sa Samsung running cellphone. Tingnan itong pino ito ya.